Ang alamat ng kasoy. Noong unang panahon ay nasa loob ng kasoy ang abuhing buto nito. Lungkot na lungkot ang buto sapagkat madilim na madilim sa loob ng kasoy. Lalo itong nalungkot nang malamang magdaraos ng isang handaan ang ada ng kagubatan. Sa gabi ng handaan ay ipinatawag ng ada ang lahat ng mga hayop at halaman. Ang buong kagubatan ay nagliwanag sa mga tama ng ilaw ng parol ng mga alitaptap. Ang mga huni ng mga kuliglig at mga kokak ng mga palaka ay sumasaliw sa mga awit ng mga maya. Masayang kasayaw ng mga kuneho ang mga usa, ng mga elepante ang mga tamaraw, ng zebra ang tiyonggo. Kapareha naman ni kangkong ang sitaw, si mangga ang dalanghita, si saging ay ang papaya. Lahat ay nagsasayaw, lahat ay kumakanta, masayang masaya sa kagubatan. Bukod tangi ang buto ng kasoy ang lungkot na lungkot. Mabuti pa sila, nakikita nila ang masayang paligid. Heto ako, nakakarinig ng awit at tawanan, pero hindi naman nakakakita ng katuwaan. Wika ng buto. Naulanigan ng makapangyarihang ada ang himutok ng buto. Gusto kong maging maligaya ka. May kahilingan ka ba? Ayoko pong makulong sa madilim na lugar na kinalalagyan ko. Naiinggit ako sa ibang hayop at halaman na tuwang-tuwa kapag may handaan sa kagubatan. Nakakasama sila sa pagsasaya. Hindi lang nila naririnig kundi nakikita pa ang katuwaan ng lahat. Maawa kayo, mahal na ada. Gawan niyo ng paraan na makalabas po ako sa madilim na lugar na ito. Naantig ang maawaing damdamin ng mahal na ada. Iwinasiwas nito ang nagniningning na pananglaw. Sa isang iglap ay nakalabas sa madilim na kulungan ang buto. Masayang-masayang napanood ng buto ng kasoy ang sayawan, kantahan at pagkakatuwaan ng mga hayop at halaman. Hating gabi na nang iwas-iwas na muli ng butihing ada ang kanyang makinang na pananglaw. Hudyat iyon ng pamamahinga. Pinatay na ng mga alitaptap ang parol nila. Nalungkot ang buto nang dumilim na ang paligid. Nahaninha ng takot ang lungkot nang kumulog at kumidlat. Napansin ng buto na nagsipagtago ang mga hayop sa kuweba. Mahigpit naman ikinapit ng mga halaman ang mga ugat sa ilalim ng lupa. Tulad ng inaasahan, bumuhos na nga ang malakas na ulan. Takot at kinakaligkig sa lamig ang buto. Ganito pala sa labas. Mamamatay ako sa sobrang ginaw. Mapibingi ka sa ingay ng kulog. Malamang tamaan ka pa ng kidlat. Ayoko na sa labas. Ngunit hindi na pinakinggan ng ada ang abuhing buto ng kasoy. Bilang panghabang buhay na parusa, ay pinamalagi ng ada ang manatili sa labas ng kasoy ang abuhing buto nito. At iyan ang alamat ng kasoy at nang di nito makontentong buto. Kamusta ka? Nagustuhan mo ba ang kwento ng kasoy? Ako nga ulit ang ate mong Paula at nandito ako para magbahagi sa iyo ng iba pang impormasyon tungkol sa kasoy. Ang kasoy sa salitang Ingles ay cashew. Ang puno ng kasoy ay kayang tumaas hanggang 14 na metro. Ang isa pang tawag sa kasoy ay balubad. Kahugis ng peras ang bunga nito na kulay naranghang dilaw kung mahinog. Tumutubo sa labas ng prutas na ito ang kanyang mga buto na napagkukunan naman ng mga nakakaing mani. Salamat sa iyong pakikinig. Hanggang sa susunod na storya.